Kurap tayo dahil sa kultura natin? Ilang beses na ba tayong nagalit sa korupsyon sa Pilipinas? Tuwing eleksyon, pare-pareho ang pangako ng mga politiko. Tatapusin ko ang korupsyon. Pero kahit ilang presidente na ang nagdaan, kahit ilang whistleblowers na ang humarap sa Senado, nandoon pa rin tayo. Bakit? Bakit parang hindi na natin matanggal-tanggal ang sakit na to sa sistema natin? Palagi nating sinisisi ang mga politiko. Sinisisi natin ang mahinang justice system. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang totoong ugat ng korupsyon sa Pilipinas ay hindi nakatago sa mga malalaking opisina sa gobyerno, kundi nasa loob mismo ng ating mga tahanan? Sa paraan ng pagpapalaki sa atin, nasa kultura natin. Alam ko, mabigat pakinggan. Hindi ko sinasabing masama tayong mga Pilipino. In fact, kilala tayo sa buong mundo bilang pinakamabait at pinaka-welcoming na mga tao. Pero here is the crazy part. The very same traits that make us amazing friends and family members, yung mga kaugalian na pinagmamalaki natin, ang siya ring ginagamit na sandata para nakawin ng pera ng bayan. Gusto niyong malaman kung paano naging perpektong recipe for disaster ang mismong Filipino values natin? I-breakdown natin. Narinig niyo na ba yung salitang walang pakisama? Sa kultura natin, ito na siguro ang isa sa pinakamalalang pwedeng itawag sa'yo ng mga barkada o katrabaho mo. Ang pakikisama is supposed to be a beautiful thing. Ito yung dahilan kung bakit ang galing nating magbayanihan, ito yung nagbibigay ng harmony sa komunidad natin. Pero here's the catch. Paano kung pumasok ka sa gobyerno? Matapat kang tao. Pero nalaman mong yung boss mo o yung buong department ninyo may porsyento sa mga ghost projects. Anong gagawin mo? Kung magsusumbong ka, ikaw ang sisirain nila. Tatawagin kang bida-bida, epal o walang pakisama. Dito nagiging toxic ang pakikisama. Imbis na protektahan ng tama, pinoprotektahan nito ang grupo. Nagiging code of silence siya ng mga tiwali. We are culturally wired to conform, to blend in, para lang hindi tayo ma-outcast. At dahil dyan, ang mga matitinong tao na pumapasok sa sistema, napipilitang pumikit na lang. O mas malala, nakikisali na rin sa nakawan para lang matawag na isa sa kanila. Ang galing, di ba? Isang simpleng cultural trait, ginawang invisible shield ng mga magnanakaw. Nangyari na ba sa'yo na pumila ka ng napakahaba sa isang government office, tapos biglang may dumaan sa gilid, dumiretso sa counter at nauna pa sa'yo? Bakit? Kasi may kakilala sa loob. Dito pumapasok ang padrino system, o yung mas kilala natin sa tawag na backer. Sa Pilipinas, madalas hindi sapat na magaling ka. Hindi sapat na may diploma ka. Ang mas mahalaga, sino ang kilala mo. Ang padrino system ay galing sa tradisyon natin ng ninong at ninang. In its purest form, ginawa to para lumaki ang support system ng isang pamilya. Pero nang dalhin natin to sa politika at bürokrasya, naging kultura ito ng palakasan. Imbis na ma-hire yung pinakamagaling na engineer para gumawa ng tulay, ang na-hire ay yung inaanak ni mayor. Imbis na makulong yung nagkasala, nakalaya kasi kumpare ni Hepe. Unti-unting pinapatay ng padrino system ang meritocracy. Nanonormalize natin yung pag-bypass sa rules dahil lang may connection tayo. At the end of the day, kung sanay tayo na shortcut ang solusyon sa maliliit na bagay, huwag na tayong magtaka kung bakit yung mga nasa itaas, shortcut din ang ginagamit para pagnakawan tayo. This VIP pass culture is literally destroying our institutions. Ano ang pinakamahal na utang sa Pilipinas? Hindi ito binabayaran ng cash at wala itong interest rate mula sa bangko. Ito ang utang na loob. Sa ating mga Pilipino, kapag tinulungan mo ako sa oras ng kagipitan, kapag pinahiram mo ako ng pera pampaospital o tinulungan mo akong makapasa sa trabaho, habang buhay akong may utang na loob sa'yo. Magandang trait to, di ba? Nagpapakita ng deep gratitude. Pero tignan natin sa lens ng politika. Tuwing eleksyon,
Mamimigay ang politiko ng relief goods, libreng kabaong, o magbibigay ng trabaho. Ang tingin ng ordinaryong Pilipino, ang bait ni Mayor, may utang na loob tayo sa kanya. Kailangan natin siyang iboto. Fast forward, nanalo yung Mayor. May utang na loob din siya sa mga malalaking negosyante na nagpondo ng kampanya. Paano niya babayaran? Papaburan niya ang mga negosyo nila sa paggawa ng batas o pagkuha ng kontrata kahit dehado ang taong bayan. Ito ang nakakatakot sa utang na loob. Nilalabo nito ang linya ng tama at mali. Ang loyalty ng isang public official ay wala na sa konstitusyon, wala na sa mga Pilipino, kundi doon sa taong pinagkakautangan niya ng pabor. Isang endless cycle ng transaksyon gamit ang pera ng bayan. So, ang ibig ba nitong sabihin, hopeless case na tayong mga Pilipino? Kailangan ba nating burahin ang pagka-Pilipino natin para umasenso? Isama mo pa dyan yung isa pa nating ugali, ang extreme familism. Yung tipong uunahin natin ang pamilya natin kahit masira na ang buong bansa. Na siyang dahilan kung bakit may mga political dynasties na ginagawang negosyo ang mga probinsya. Pero hindi tayo hopeless. At absolutely, hindi natin kailangang patayin ang kultura natin. Ang kailangan nating gawin ay i-upgrade ito. Isipin nyo, paano kung yung pakikisama natin ay hindi na para pagtakpan ng mali ng kaibigan, kundi para makisama sa pagbuo ng mas maayos na bansa? Paano kung yung utang na loob natin ay maramdaman natin hindi sa mga politikong nagbibigay ng limos na pera rin naman natin, kundi sa mga taxpayers na bumubuhay sa gobyerno? Hindi masama ang maging mapagmahal, maagapay at marunong tumanaw ng utang na loob. Ang kailangan lang nating baguhin ay kung sino ang pinaglalaanan natin ito. It's time to realize that our ultimate loyalty shouldn't be to a corrupt padrino. It should be to each other. Kapag natutunan natin gamitin ang kultura natin para sa buong bayan, that's when the real change happens.